Ayan guys, we're here for another review on a wireless router. And in-order natin siya from Lazada, knowing na kasi wala akong makita locally available. Nagpunta ako sa mall for TENDA routers and wala talaga ako makita na nagbebenta ng ganitong model, which is AC11. Pahirapan siyang maghanap. At the same time, kung makikita nyo, binibenta siya sa Lazada and Chinese ang nakasulat. So I think intended siya for China, but we're still using and trying to test kung how good is this TENDA router. I have my previous router review and sa tingin ko ang nanalo yung Asus RT1200G, and let's try to compare yung performance nitong router na to for the price of 1,250 lang. Yung Asus router na binili natin before is nasa around 4,000 to 5,000 siya, which is not on a mid-range pero malapit na siya sa mid-range. Pero ito, for the price, I think top of the line siya. One of the top of the line na kung makikita nyo yung signal niya. Hindi ko man maintindihan pero mukhang yung nasa dulo syempre yung pinakamaganda. Siya yung naka-highlight na red. Then, try to open kung ano yung laman. So, sana hindi tayo mahirapan pag-configure since Chinese siya. Or sana English man lang yung configuration niya on the actual. And, yun. And yung manual, which is Chinese. And sa totoo lang yung misis ko, Chinese siya. Pero, simplified daw yung Chinese na nakasulat. Kaya, hindi rin niya mapaliwanag kagad. Then, aside from that, we have the LAN cable, which is flat LAN cable. Then, power adapter, and I think 220 naman yan. And the wireless itself na, oh, ang liit pala niya. Akala ko ang laki niya kung dito sa picture, parang inisip ko yung Asus na 3100G na gusto ko. Which is, maliit siya in a sense na ganyan. So, net expectation versus reality. Pero okay naman siguro. 5 antenna siya. And now, we're going to test kung ano yung performance niya. Then, wala namang something nakakaiba pala. Yung kung saan sasaksak yung from my original router or my hub, then pwede ka rin magsaksak ng LAN cable. And we're going to test it. See you later. Natin sa WTF pa rin, and we're going to speed test sa roof deck, same converge. And yun yung result ng first test, and let's try again kung magbabago ba siya.
And parang bumaba siya. And yung best result niya is 34.3 and 23.3 for the roof deck. And dito naman sa master's bedroom, same connection, same settings. Then speed, unang run. Oh, maganda. And yung result ng unang run, 43 and 25.5, and second run, and yun yung result. Kung ano ba mas maganda sa dalawang result, 45.2 and 36.1 ay yung highest ay yung kukunin natin. And just to make sure na connected pa rin tayo sa ating WTF na router. Then yun, and dito tayo sa labas ng bahay, testing natin yung speed. And yung result ng unang test and the second test. And result ng last one is yung highest is 24.5 and 15.0. And yun, nakita nyo naman yung result sa mga ginawa natin, yung actual testing. And kung ito yung comparison, yung previous testing natin, and maganda kung mapanood nyo siya yung previous video since nandun makikita nyo kung gaano kalayo ba yung baseline testing natin sa roof deck, sa bedroom, at sa labas ng house. Basically, same testing na ginawa natin, and using the iPhone XR ni Mrs. yung ginamit natin pan-testing. And ito yung result. As you can see, before, Asus, Google Wi-Fi, and the Huawei basic router. Tanggalin na natin si Huawei since wala. Good naman siya, pero hindi siya nanalo on any aspect na pinakamabilis siya. I-hide na natin siya. So, ito yung tatlo na na okay. And currently, yung Asus router ang nag-retain sa akin. Kasi kahit pa paano, mabilis pa rin siya sa labas ng bahay, gumagana. And good naman yung binibigay niyang signal sa bedroom. Hindi naman sobrang layo for the Google Wi-Fi and the baseline testing. So, pero yung performance ni TENDA ang itatest natin. Nung tinest natin siya,
ang ganda ng baseline testing niya. Ang lakas, 70.8. And at the same time, siya yung nanalo when it comes sa root depth na testing. 34.3, and the winner natin before is yung Asus, which is 21 Mbps. And at the same time, sa labas ng bahay, 24.5 and 15 Mbps ang na-achieve niya. So, sa tingin ko, for the price na 1,250, solid siya. I'm just not sure yung stability niya, kasi ang nangyayari, tinetesting natin siya yung actual speed na nakukuha natin during that time. So, pwede rin kasing by that time or this time na mabagal or mabilis yung internet. Pero, basically, ay yung binigay sa ating result. Lahat yung ginawa natin ng 2 times na connection or speed test. And, sa tingin ko, ikikip ko siya or baka gamitin ko talaga siya, i-replace ko yung Asus. I'll just try to check kung yung stability niya is maganda. Kasi hindi naman lahat speed yan eh. Pwede kasing speed siya pero napuputol-putol siya. So siguro on the next video, kapag kumuha tayo ng I'll share with you kung ano yung naging experience natin kay TENDA AC11. And sana nagustuhan niyo yung video, and siguro next time, if marami tayong subscriber and marami tayong viewer, siguro sa tingin ko, irarapal natin itong mga Wi-Fi devices na to, since hindi naman siya lahat magagamit ko. Doon na sa mga interested na gustong sumali syempre. And thanks for watching. Don't forget to subscribe. I hope you like my video. Bye!